guys and girls, and hello world. So welcome back to my channel, and this is Jenny Alagon. So for today's video guys is mag-makeup na naman ako. Yung gagawin kong makeup is yung pastel green eyeshadow. Ito yung campaign ng yesstyle. Yes, you heard it right, yesstyle. You can see guys is may kilay na ako, nakapag-foundation na ako. Ipapakita ko sa inyo is yung paano ko gawin yung aking green pastel eyeshadow. Yun din naman yung i-highlight natin ngayon. So, without further ado, let's start. So, I used black liquid eyeliner for the outline of the corner of my eye. Gamit ko yung liquid eyeliner na Big Eye Black Eyeliner. Tutuyuan lang natin itong liquid eyeliner. Maglalagay lang ako ng concealer ito sa baba ng aking mata. Ginagamit ko palang concealer guys is yung Sace Lady ba yun? Ewan ko kung ano yung tamang pagbasa nito. At isasali ko na rin itong sa itaas kasi maitim siya. Kamayin ko na lang. Para di maano yung liquid eyeliner na ginawa ko, nilagay ko. Halata pa rin ba yung eyebrows ko? Unang ilalagay ko na eyeshadow guys is ito. Itong shade na to. Eyeshadow ko is Jacklyn, Jacklyn Hill. So ito yung unang itong shade. So for my first eyeshadow is yung dark shade yung unang itinapal ko. Dalawang shade naman guys ay ito. Ito isa. For my second eyeshadow guys is yung nilagay ko is yung light green na may glitter siya. Pasensya na kayo guys ha. Hindi talaga ako marunong magsalita. Lagay ko siya dito. Spread ko lang siya. Meron siyang glitters konti.
So, idadagdag ko ito, shade na to, iwan ko, shade na to dito sa bandang taas. Parang ginagawa ko siyang line ba? Line lang. Magdaragdag ulit ako ng vitamin dito sa loob. So, maglalagay rin ako ng puting eyeshadow dito. Gagamitin ko lang ito yung daliri ko. Sa gitna. So, ang nagustuhan ko sa mascara na ito guys is waterproof siya at parang naglo-long last yung pag nilalagay mo siya sa eyelash mo. So, for my lips, I used MAC Painted Sunset Lip Cream with a shade of C06.